Pugsit na tayong. Ligo pugsit. Pugsit na tayong. Ingat, ingat. Taras, bukod. Lumak-lumak. Pugsit na tayong. Pagkaya makalakuan. Galit eh. Okay naman. Tatawid namin sa hapon. Pero isa, may isa na doon. Oo. Next eh. Ngayon, Sabi ko, nakay kontak ko lang tayo. ngayon, murag si Sir Los Baños, tali ko. Asa na sila, Dabita? Sir, lagpas na sa Tagkawayan. Magtang pa tayo sa bagtong ko. Taga, Alas 6, ito ka sa kaya eh. Kaya schedule na niya, alas 3, alas 6, alas 11. alas 6 mo. Agtang tani, alas 6. Makasabay ito sa barko to. May number ba na yan? May number ka ni Asa, sir? Na. Tawagan ako? Oo. Serya ko mo? Ha? Oo. Ay, hindi na-signal dito. Tagayin na lang kami. Hindi na-signal sa ako. 0963 089 1438. Gusto mo ako globe na? Look siya. Look na siya. Wag na lang kunin yung balde, boss, kaya magpangabot man kami sa Matnong. Oo, okay. Pangabot sa Matnong, pangabot sa Lira, wala mong sa masin. Okay, salamat ha. Nakalamin sa schedule karo kaya bibig na. Alas 6, larga na, may laman sa wala. Oo, kasi tatlo na sila eh. Doon sila nakawala ng mga sope doon sa style nila dati na. Oo. Ay, schedule na alasan mo, larga na. So, Oo, kaya maghintay magpatama pa man para sa DRS ba? oo, kailangan mo Diba, DRS, parunong yun eh. Kailangan mo udagan nila sa kaya. Pero, nilang yung sope. Pagkat, wala yung karga. Oo. Isa kamay ang karga. Para boss, mga... Schedule ba? Oo. Para ako ba, magtuod na. Oo, Ah, bumalik na. Ano mo sila, ay, Oo. dahil namin ito dito, gabi sa balik karga mo. Hindi, oo.
Di ka doon, magtuon sila sa oras. Oo. Ito kay alas 3, mahapon natin yung pastor. Activity, ano na. Oo, alas 6, ganyan. Sa buhay naman, larga, ano ba? Kagaya ba natin? Oo. Isog nila karon. Ay, di isa lang mo ang ano eh. Yung style eh. Larga, may gamit kahapon sa Isidro nga. Tulo na nagito sa kay. Tulo ka. Dua ka truck, o kami. Wala eh. Mag-ibaw na mga bero nga apa eh. Wala sa atin na bulan. Umaro nung isa sa una, dito lang gabi ko no. Patama dito, palangan-langan ba? Para rin mo abot. Ay mga suke, may mga private. Oo, rin mo abot ba? Alanganin na, yung may klaro na eh. Schedule, di mo na sunod. Oo. Sa una naman, karon nakakabasa na, wala gabi sunod. Pero, mga pira kabulan na lang. Karoon na nagsulod kayo, ba naman yung mga? Oo. Ay, dito kayo. Mga tracking, may bawa naman nila. Para perubahan juga. Kalau kayo, bago mga bahay, sumag sa Malaysia. So, sunod na ito. Ginawa na naman. Oo. Ayaw talaga. Doon na yan. Wala ko nang lusukain kasi alanganin. Mahalin ka talaga. Alanganin ko na sugar. Okay lang kung may binibigol pa. Saan sila ngayon nandun sa Purgates? Oo. Sila pa rin nandun? Okay nila ba yan? Pero sino nag-umira doon? Nandun sila ani? Wala. Iba? Diba? Sino? Ma'am? Yun natin pa rin. Mahirap. Si Madam nga. Oo.
Pati sa Raya, binuksan na naman eh. Ha? Sa Raya, binuksan na naman. Nabilog siya, alam mo na sa Riyaya? Oo, kanina. Nakatira dito, doon bumalik. Oo. Riyaya. Oo. Kaya sila na wala pa biyahe. Ang madalas kasi kumain dyan sa San Fernando. Yung ano, Dito talaga maganda. yung galing Bicol, di ba? Eh, bihira lang yung Biyahe Bisaya eh. Talaga eh, hindi na kayo kumain pa kayo. Hindi na. Kumain kayo sa ugot. Hindi na. Hindi na dumain. Doon, sa Kuwan. Hindi, sa Raya. Yung dati kailan natin sa Riyaya. Oo. Kasi Sa Kareme. yung nag-operate dito, Oo. sila pa rin doon. Oo. Tumboy pa rin. Tuloy pa rin. At saan sila ngayon? Marami pa siya pundo. Ha? Marami pa siya pundo kay makapupunan naman. Yan, nakikasala dyan ako. Ang kwenta yung ano nila dyan.
na. Tambo. Okay. Sa kan, ada yang pura-pura may tambo rin eh. Tambo.
Mga bigo pusit. Nandito na tayo sa San Fernando, Camarines-Sur. Magpa-diesel tayo, push na eh. O, yung pong mag-share ulit yan. Pwede pong mag-share dito. At 4 na oras pa ang pamatnog. Baka hindi natin makayanan. Magpigil ng pantog. Puro pag-isa, upuan na. Oo. Ano dyan, ako na lang dito ng... Bawal tayo magtigil-tigil dyan kung saan. Oh, shit. Full time.